Sa Cebu na sila. Kaya sila conference. Kaya sila giatin na. Kaya nga napurmuli. Hindi nga, Mindanao po ko. Asa na ka? Wow. Hindi ka Peruino ka. Peruino ka pa. Kaya may probinsya. Muli na po. Yung hapon. Unya gabi eh. Yung gabi eh. Yung airline. Isa may airline. Turkish. Kaya trabaho? Update ka, kuhan ay kanang basa o kanang meeting ba? Dito ka dirigwan. Basa o bibisahon ng meeting kayo. Kaya, nabayra o sa'yo. Kulang ba? Nasubra ba? Kaya wala ka niya. Kaya nuktok kung nag-mabrihan kayo. Kapag mga giring ikan, kuha o termin lang. Appointment. Kuha ka. Saan ka yan? Update nila. Sayang, di mo ka-atin sa... Pero saan ka ba sunod? Di ba kapag Christmas sa inyo? Kita ba, sa patuto ka na oras. Christmas party diya sa tuwa. Mana? Oo, mana? Oo. Family. Asa na pizza? 21. Sabi yung tourist daw natin. Hindi mo mag-hotel. Sayang di ay. Dito mag-hotel na eh. Siguro na. Ang pambasa ko na. Ang kuhan. Ibig-inay. Kapaanay. Muna kung gingon nga, pambulungan sa mga Kisaya sa Pero Visaya, Mindanao na sila. Oo. Kanang kong mga kuhan. Visaya-speaking. Oo. May napoy ka. Kaya sa kusan isa, kinatiguhan na rin. Ina. Hindi, napoy Mindanao. Kaya puro katulad. Wala. Ako ang tayo kasugod daw. I-discourage mo ko itong pastor. Hindi ko kasi. Nagkahimo-himo na naroon ka ng Division. Probinsya. Oo. Kung kita, mahuman na. Provincialism. Probinsya mo. Kung tunuhay, probinsya. Mga taga Mindanao. Probinsya Nistok. Probinsya Davao. Probinsya Bicog. Pila. Gamay. Gamay. Panalitan ba? Nadiri. Wala ka po. Kami ka dito kita yung taga. Taga masama sa Occidental mo mga 15 pag may. Gamayra. Pero wala yung nagtapukon. Ilamang una-una na itong pastor. Pastor Mars. Chapter nga mismo. Probinsya, Cagayan ng probinsya, Surigao. Dugay ta mo man na. Nagkaraoke, pinayon man. Kami din ako. Cagayan tagabutuan mo yan ang presidente. Hindi ko kaya mapuna, pero kung gamay na po. Pero wala o ngay mo ng kabaa, mother organization ng kabaa. Murag kuhan na lang. Ito kaya daw kita, hindi. Murag dugay kayo, murag pila ka. Ay Sila nagkatuig pa. Sa bulan na gali. Ma'am, di ka, wag ka tugnawa, ano ma'am? Wala man. Okay man. Kahit may para-diretso na ba? May mga potato, init na ba yan? Kailan mga bag na sa hotel? Wala Kaya chicken naman. Kuya nga, ako ba balik na ko itong November 10 kasi kaya ulit ko natugnaw na ba yan? Tapos magbalo tayo na rin. Tapos Pilipinas pagkainit kayo. Pero magbalo na kayo nga. Aga, gadaot yun, balik. Oo. Wala mas ba? Tingog din mo, mura di pa mo kaya na. 29 degrees sa tuwa. Pagkabot ka rin, 9 degrees lang. Oh. Minus 20. Wala 20. Sa'yo na, style. Karon 3. Sa'yo na, Karon 3. style, ano? Man. Kana 20, dapat 20% alcohol. Sige, no? Di mo. Kaya kinabawa na kayo. Galuyan naman ka na. Ulit. Baho pa ang barko yun. Di ka matinong pa. Gadako ba? Palintog ba, no? Magkilaw daw. Usok ba? Usok. Unay mong kondisyon, God. Kaya ba? Sa UN ba, na sila ibang palitan dito ba? Una nga,
Aray. Di ba wani mo, dahil tapog-tapog na wani siya. Kaya nga naman. Di ba may mayan? Ay, kinilaw. Kinilaw ko. Lami ka Tuna. siya. Wow. Kinilaw, lami ka siya. Puri Kinilaw. mo yan. So, ay. Buhaw ba? Buhaw. Wow. Speaking ito ba, no? Speaking ito. Walang tapos sa Bohol ba? Bakit ka matako niya? Yan, nabisi naman yun. Kung kadin lang ko. Wait. Ito, panglaw. Sunod Agosto. Itong panglaw. Madiretso din na kaya amig kay saaw, dalil mo ko na may pantalan nga na ayoy Dito sa Pilara. sana di oh Jet. Ocean Jet. sana ocean din paingon og lase dahil mo ang tagpilaran Oo. Kaya. ura Wala ka rin siya. Orasan Lalo ka rin siya. makauli po Nasa Panglaw ang airport. Ha? Nasa Panglaw ang airport. Nas panglaw Ada mag Ocean Jet pa man ito. ocean din ako kay Laridel naman ko Laridel. Samis Ay. Wala ko may dire. ako po Ay ka po. Tabo ko gudray amdi mo All time po sila pero tanaw pa sila. oo hala Juan, nakahalok, nagbatod. Udray ko, session di ako. Kontak lagi ko, kontak lagi ko. Nagkita-kita. Okay. Ay, sa kami. Ha? Yes, biyayo. Jesus.